Uri mo, sige mo tapos inayon. Di ka unay pangpangas, di ka unay laslas, puray pulis ka, baka kaya't mo di mabugbog. Abusado ka, kagutaan na pagtugmog, payat mo tayo, shoot ko tadya pang di pangiwag mo. Pulis na abusado, yot ninang maganag ka, di na kakamuting isuma ang siim ka. Nainanay mapalto ko, puro sa rektukin ka, tanong makisayan ko, dito'y rabaw di daga. Abusado, yot ninayo, abusado, yaw kayo, abusado, ang kararap ka, abusado, pagumlatan mo sinugan, abusado, yot ninayo, abusado, yaw kayo, abusado, ang kararap ka, abusado, pagumlatan mo sinugan, si gamit abusado, los ito kapitan ng ipanamdi kung butagiti ka barangayang isunit lang na nakapatakder ka di mansyon mo tagayang maan mo abagita ginastos mo yun ninang mo kininang agkararagan sikat isarong umin tutok amuuran dahil tamansyon mo ipapas mo naming mingan dahil to'y lighter ko dandani kong sindyan abusado yun ninayo abusado gago kayo, abusado, ang kararagan, abusado, ang umlatan mo sinugan, abusado, yung tinayo, abusado, gago kayo, abusado, ang kararagan, abusado, ang umlatan mo sinugan, baligan di politiko, unang lang mo sinugan, di ka agkasta-kasta, baka mapapakay ka, lasto kang bibisin kamet nga rumloko tuyo meti ka na yun na si tayo jay balayo muli ka at balbaliw sigurado tabala kuy paltoko pamita ko tabanga-banga animal ka na karkaro kapahingang ni boss mo kaya mo tabang saya-sayag darap paro mo abusado yung minayo abusado gago kayo abusado ang kararap ka abusado, ang umlatan mo sinugan abusado, yung ninayo abusado, gago kayo abusado, ang kararagan abusado, ang umlatan mo sinugan si gamit abogado, abogado abusado, anadi kayat mo aregalo dinamita kayat mo taim ulang kabalay mo tatong mapirpir sa'y tatapis na ugal mo kaputang abogado ka kayang-kayang lanta limang torpe-torpe pada ka na baba yun ninang maganda ka saan ka adyo sigurado tadarang perde nga ang layos abusado pinayo abusado kaya kayo abusado nagkararagan abusado ang umlatan mo sinugan abusado yung tinayo abusado kaya kayo abusado ang kararagan abusado ang umlatan mo sinugan kumusta ka meten abusado ang mayon na ikaw es ako kaya kay hindi parabol mas munto na empay lagi tanga bisyo kaya kung tayo pasang urtukin kaday tagutom sa tadan ka di pinong-pino sa tantuwi karton ipaanong puto tabang kay mo di taregasyon awan sa serbina na ang biatikas ken ka mayon nga tila bagbagina tiyak mo na abusado minayo abusado gago kayo abusado ang kararagan abusado ang umlatan mo sinugan abusado yung tinayo abusado gago kayo abusado ang kararagan abusado ang umlatan mo sinugan abusado yung tinayo
And in male category is male candidate number six. Very best. Miss Anaya to be Miss Agnes for the other brother. Good afternoon, everyone. We do have a hard time choosing, especially the boys. So, in behalf of the members of the Board of Judges, it is my honor to announce the top 5 in any particular order. I would like to announce the girls first. Our top 5. Please step forward. Female candidate number 4. Female candidate number 13. Female candidate number 7. Female candidate number 8. And who's your pick? Who's your choice, rather? So candidate number 6. Let's go to the gentlemen. So to all of you, congratulations. All of you were good. But these are the lucky top 5. So please step forward. Male candidate number 7. Male candidate number 1. Male candidate number 3. Male candidate number 4. Number 6. There they are, folks, our lucky magic 5. Let's give them a big, big hand. Thank you very much, other candidates. Better luck next time. I would like to thank all teachers, parents of our candidates, and all of the people who are gathered here to witness the Mr. and Miss Intramurals 2011. Thank you so much for your overwhelming support. And now, to complete the round of this competition is the question and answer portion. Candidates,
nagsulat na 1 minute speech. Next, candidate number 3, Joshua Gasha from One Camellia. Una sa lahat, gusto ko pasalamatan ang pamilya. Kasi niya na magsisigurado. Ulong At hit. kung ako mapipili sa Mr. and magpapasalamat ko ng Panginoon. Thank you, candidate number 3. Next, candidate number 4, Gilbert Arellano from Three Magnolia. Lesson after First of all, I would like to thank our Almighty God. I will also thank my parents that supports me and my very creative makeup artist. Because without them, I will not win in this budget. Thank you, Gilbert. Now, candidate number 6, Marvin Rololo from Fort Chuy. Yung kalaban niya. Bago ko po sasagutin ang inyong katanungan, binabati ko po kayo ng magandang gabi. Para po sa akin, ang una kong pasasalamatan, ang ating poong may kapal, dahil siya ang nagbibigay ng aking lakas ng araw-araw. At ang huli, ang aking mga pamilya, dahil sila ang nagbibigay sa akin ng suporta. Yun lang po, maraming salamat po. Thank you, candidate number 6. Next, may we have candidate number 7, Eden Pascasio from New Glenchola. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'd like to thank my family and who support me, because all of them are very supportive to me. And the most I'd like to thank is Mr. Ruel Anita. Impressing me very well. Thank you. So that wraps our question and answer portion. Good job, candidates. Maglaga ka na kayo. Congratulations, candidates. Before the announcement of the winners of the search, may we call on the Board of Judges to be in front for the awarding of Certificate of Appreciation with due recognition to the Our fourth runner-up, Miss Intrams, is finalist number 4. Kami sa kailangan, binagbagay. Siya sama kami sa picture. Number 7. Congratulations. Thank you, ma'am. Congratulations, guys. You made our new